Heart attack prevention. 5 foods to eat to clean your arteries. I'm sure na alam na nating lahat ang seriousness ng heart attack. None of us ever want to experience ang pain at suffering na dulot nito. Kaya dapat before ito mangyari ay nagpa-practice na tayo ng healthy lifestyle habits na makakatulong para i-reduce ang risk natin sa heart attack at cardiovascular diseases. Ang best way natin para i-prevent ang cardiovascular disease ay i-improve ang content ng ating diet at consistent na exercise. Pero alam niyo ba na may specific na pagkain na swak sa pag-prevent ng heart disease at tinulungan din tayong mag-lose ng weight? But before tayo mag-discuss sa mga pagkain na yan, ano ba talaga ang mechanism na nagkukonek sa ating diet at cardiovascular disorders? Ano ang interaction nila at paano ba sila makakatulong sa pag-reduce ng overall health risk natin? Una sa lahat, ang content ng pagkain natin ay directly nag-i-influence sa blood sugar levels at blood composition natin. If kakain tayo ng food na mataas ang salt at saturated fat content, marahil magkakaroon tayo ng health at cardiovascular problems down the line. In simple terms, you are what you eat. At dapat natin siguraduhin kumain ng tama para mag-i-increase ang ating chances to live a happy, healthy life. Ang main food influence problem na nakakaepekto sa ating heart at blood pressure ay ang atherosclerosis. Ang atherosclerosis ay ang condition when nag-a-accumulate ang fatty deposits at cholesterol sa ating artery walls at blood vessels. Ang common terms na nagre-refer sa condition na ito ay clogged arteries or hardening of the arteries. Nagdudulot ito ng restricted blood flow dahil nanarrow down ang diameter ng arteries at blood vessels natin papunta sa vital organs at iba pa din sa mga peripheral body systems. Aside from that, ang additional stress na nararamdaman ng heart natin ay nakaka-increase ng blood pressure at bumababa din ang ating metabolism. Ang atherosclerosis is considered isa sa mga major causes sa cardiovascular disease. Ito ay ang underlying cause ng halos 40% of deaths sa bansa natin ayon sa latest reports ng DOH. It is a chronic inflammatory disease na nagdudulot ng iba't ibang comorbidities at nag-i-increase sa risk factors ng ating katawan. Fortunately, may simple na paraan para i-combat natin ang atherosclerosis at i-shave off ang nagtipon na fatty deposits na present na ngayon sa arteries natin. Ang answer ay centered around sa diet natin. At para siguraduhin na fit and healthy ang heart natin, here are 10 foods na dapat isali sa ating healthy lifestyle diet para siguraduhin na nag-a-address tayo sa heart attack prevention. Pero bago yan, please like the video and subscribe for more health and wellness tips. Pwede din i-click ang bell icon to get notified for any new videos from our channel. Now let's get into the top 5 powerful foods na nakakatulong sa paglinis ng ating arteries. Stay tuned until sa end ng list to find out kung ano ang best diet addition ang pwede nating i-incorporate every meal. Number 1. Fish. Not only na masarap, pero ang consistent na pagkain ng isda ay nagbibigay sa atin ng sapat na nutrition at protein para mag-build ng muscle. More importantly, naglalaman ito ng essential nutrients kagaya ng omega-3 fats na patok sa mga health buffs ngayon. Ang pagkain ng mga isda na rich in omega-3 ay nakakatulong sa pag-reduce ng risk sa pag-develop ng atherosclerosis. Studies show na ang omega ay nakaka-reduce ng expression sa cellular adhesion molecules na ang mismong nagdi-decide kung anong protein ang pinapayagan na magdikit to other cells at sa mga surroundings nila kagaya ng blood vessels at walls sa arteries natin. Ang adhesion molecules na ito ay nagbabind ng mga molecules na may similar na polarity, kagaya ng fat cells. In-encourage nito ang pag-accumulate ng adipocytes at napakahirap itong tanggalin after nag-connect na sila. Kaya effective ang omega-3 kasi fatty acid din ito. Aside na pareho ang molecular classification nila, magkaiba ang polarity ng omega-3 fatty acids kaya nadi-discourage ang function ng adhesion molecules sa pag-accumulate ng taba. Kung hindi tayo mag-i-ingest ng fatty acids na ito, mas lalong mag-increase ang functions ng cellular molecules natin in response sa inflammation. At ito ang driving force behind clogged arteries. Kaya okay lang nakakain tayo ng matatabang isda kagaya ng tuna at malasugi para ma-decrease ang risk natin na magka-develop ng atherosclerosis. Number 2. Beans.
Beans kagaya ng munggo at sitaw are packed with essential nutrients at fiber. Well-known din sila sa kanilang heart benefits kagaya ng pag-lessen sa cholesterol natin. Ang pagkain ng beans at other similar fiber-rich foods ay essential para ma-prevent natin ng atherosclerosis. It also serves as a consistent na method para i-keep in check ang cholesterol levels natin at thereby nagre-reduce ito ng chance na magkaroon tayo ng clogged arteries. Not only that, ang karamihan sa beans na available sa grocery stores at markets ay nagkukontain ng minimal to no levels of trans or saturated fats. That means na unless allergic kayo sa beans, do your best para i-squeeze ang fiber-rich food na ito sa inyong daily diet. Dahil sa kanyang dietary composition, ang consistent na pagkain ng beans ay nagdi-decrease sa levels ng low-density lipoproteins or bad cholesterol sa bloodstream natin compared sa other anti-hypertension diets. Number 3. Onions. Ang favorite tear-jerking food additive ng mga Indians at ibang tao na may good taste in food, the humble onion. Aside sa versatile niya na application sa pagluluto ng various local at international dishes, ang onions ay may tinatagong sikretong health properties na makakatulong sa pag-reduce ng accumulation ng cholesterol sa around sa arteries natin. Ang onion ay part sa allium genus at nililink ito to a number of subtle health benefits. May mga research na nagpapakita na ang diet na may adequate amount ng onions show that this popular vegetable ay hindi lang flavor enhancer. Ini-improve din niya ang rate sa pag-secrete natin ng hormones at ang response natin sa outside stimulus. Ang consistent na pagkain ng fresh onion ay nagbibigay din sa atin ng temporary heightened senses dahil sa konting anghang at stimulation provided sa inherent enzyme niya na tinatawag na alliinase. Ito rin ang chemical compound na responsible sa crying reaction natin whenever tayo mag-cut nito. Aside from that, ang onions ay nagkukontain din ng sulfur compounds na hinahypothesize ng scientists na may helpful effect ito sa pag-prevent ng blood vessel inflammation at ini-inhibit ang clumping mechanism ng platelets at blood at ini-increase din niya ang availability ng nitric oxide sa ating katawan na nagfa-function as a powerful neurotransmitter in order to relax our blood vessels and arteries para ma-improve ang overall circulation ng ating katawan. Number 4. Oats. Baka malalaman nyo ang advertising campaign many years ago tungkol sa Quaker Oats. More or less, tama ang sinasabi about sa health benefits nito. Ang oats ay isa sa mga healthiest grains na makakain natin next to quinoa. They're gluten-free, whole grain, and a great source sa mga importanteng vitamins, minerals, fiber, at antioxidants. Ang regular na pagkain ng oats, especially sa breakfast o kaya for any meal of the day, ay nakakatulong sa efforts natin sa weight loss, pag-maintain ng normal blood sugar levels, at nagre-reduce din ito ng cardiovascular disease. Oats are an excellent choice para sa mga taong may atherosclerosis at good choice din ito sa mga health-savvy people para i-avoid ang clogged arteries altogether. Just like onions, ang oats ay may anti-low-density lipoprotein properties na tumutulong sa pag-reduce ng risk factors na nagko-contribute sa atherosclerosis. Nagkukontain din sila ng antioxidant na avenantramide na may anti-inflammatory proteins na tumutulong i-resist ang effect ng mga fat-binding adhesion molecules. Number 5. Spices. Ang pinaka-common na food additive na pwede nating i-apply sa kahit anong healthy lifestyle menu natin, spices. More or less, ang lahat ng spices na ginagamit natin except sa salt ay may malaking positive effects sa ating katawan, ranging from ang common na pepper hanggang sa nakakabutas ng bulsa na saffron. Ang pag-add ng spice serves various versatile purposes sa ating food at sa ating lifestyle. Pero if nagfo-focus talaga tayo sa cardiovascular health, pwede tayong mag-focus sa mga spices na nakakatulong sa pag-maintain ng stable ng blood sugar at blood pressure levels kagaya ng ginger, pepper, chili, at cinnamon. Most of these examples ay may stimulant properties kagaya ng chili at pepper na nagpapa-increase sa ating metabolism at nire-reduce ang blood pressure. Ang iba naman kagaya ng ginger at cinnamon ay may anti-inflammatory properties naman at tumutulong mag-remove ng free radicals, improve blood lipid levels, at nagre-reduce ito sa clumping ng platelets sa ating dugo. Maka-increase tayo sa spice consumption natin by simply adding it sa ating mga favorite na oatmeal, soups,
stews, at just about any healthy dish na included sa inyong health-oriented diet. At yan ang mga top 5 powerful foods na dapat i-include sa heart attack prevention diet natin. Sana magamit nyo ito as reference sa inyong cardiovascular friendly na diet at sana nadagdagan ang healthy lifestyle repertoire nyo para may variation kayo sa healthy food menu nyo. If you like this video, feel free to check out our other related videos para maka-view ng mga ibang health and wellness-oriented facts, tips, and tricks. Thanks for watching and God bless!